Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayokol! Ayokol! Magpapapukol! Huwag mong subukan. Gago! Makatitig sa'yo Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ganda mo, goddamn. Hindi ko makatitig sa'yo. Gago! Mamang pasaway, yan. Sunog na ang atay. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. So what's up mga kachon? Problema ba ngayon ay pera? No problem! Kasi meron akong i-recommend sa inyo na bagong gaming app na pwede niyong pagkakitaan. Wow! Ito ang PXL Win. Legit mga kachoy, kasi sobrang dami na naglalaro ng gaming app na ito. Kasi bukod sa madali lang laruin, easy win lang din dito. Paano mo makapag-register? Napakadali lang mag-register dito. Una, pinutin ang link na nasa description box sa comment section. Pagkatapos ay i-click mo yung sign up para makagawa ka ng sarili mong account. At syempre, huwag kalimutang mag-fill out ng kailangang detalye. At kapag tapos ka na mag-fill out, pinutin ang red wallet logo para makapag-recharge. Take note, 200 pesos ang minimum recharge dito. Yun din yung magiging puhunan nyo sa paglalaro ninyo. Wow! Paano na makapaglaro? Napakadali lang. Una, tataya ka sa kung ilang amount ang gusto mo. At pagkatapos, i-click mo yung bet. Pagkatapos mo mag-bet at pumili ng coins, i-cash out mo na yan. Ganun na kasimple manalo rito. At syempre, huwag kalimutang mag-register sa referral code na nasa description box at nasa comment section para legit game ang mapaglalaroan ninyo. Ano pang hinihintay mo? Laro na!